What if I told you to real skin whitening secret it's not sold in store but hiding in your kitchen? Rice flour, 2 tablespoons. Rice flour as a natural skin brightener to give smoother, brighter skin and improve skin texture, especially control oils for oily, acne prone, and 2 tablespoons of milk to maintain hydrates, moisturize, and rich in lactic acid. It's a natural, nourishing, soften the skin and remove the dry skin na tumutulong magbigay clean sa balat natin, maganda gamitin, magbibigay puti at makinis kapansin-pansin. Sama na rin ng 1 teaspoon lemon juice na magbibigay mabilisang pampaputi sa balat dahil sa yaman nito sa vitamin C kasama ng antioxidant that can lighten the tan, reduce dark spot, and even out skin tone. Heto rin talaga ang hindi nawawala sa skin routine. Maganda, makinis ang resulta. Mabilis na nagpapaputi sa balat natin na hindi basta dry, whitening at brightening na rin ito. Korean mask. Dahil ang mga Korean, pansin mo naman yung skin nila makinis, glowing, malaglas skin, maputi, at makinis yung kutis. Yung texture pa lang nito, napakaganda na. Sa paggamit nitong cream na ating ginawa, ito siya. Ang ganda ng effect nito pag ginamit. Madalas ginagamit ko to pag dry na yung balat ko o yung feeling ko may mga white hands, black hands. Imas lang natin to. Tumutulong ang rice flour kasama ng milk. Binabalik nito sa pagkalambot o hindi dry na balat. Kadalasan hindi lang sa muka, pwede mo rin tong gamitin buong katawan. Ayan. Sobrang ganda ng resulta nito. Lalo na pag nababad na natin siya ng 10 minutes, magdadry siya. Tapos dahan-dahan mo lang siya i-scrub. Tumutulong mag-exfoliate na rin ito. Inaalis niya yung maaligasgas o yung pagkalibag. White hands, black hands ay pwede rin to. Makakatulong din siya. Higit sa lahat, binibigyan niya to ng pagka-glow, brightening sa balat. Mamula-mula at kapansin-pansin yung effect niya dahil yung nag-glow siya, malaglas skin. Ayan. Ayan. Pagkatapos natin itong ibabad sa ating balat, kahit sa parte ng katawan, dito nga sa aking ginagawa, sasabay ko na rin siya sa pagligo. Dahil madami-dami, lalagyan ko na rin yung pating lieg, kahit man sa kilikili, sa batok, sa siko, sa tuhod, maganda to gamitin. Whitening at brightening. Datingan mo naliligo ka sa gatas. Ayan. Datingan mo rin talaga, nagpa-bleaching ka na rin dahil nagbibigay whitening to sa kutis. Sa texture pa lang niya at benefits na dala, maganda ang dala nito para sa balat. Mayaman sa lactic acid at brightening. Perfect kombinasyon. Nire-renew niya yung balat at nilalack of moisture, makinis, at hindi basta dry. Ayan. Ganyan lang ang paggamit. Pansin mo yung effect at resulta, binabalik niya sa malambot at glowing. Yung tipong makinang yung parting dito sa pisngi at dito. Walang aligasgas o pagka-black hands. Maganda yung effect nito pag natuyo. At dahan-dahan mo lang siyang linisin, i-scrub. Tumutulong na rin tanggalin yung mga pagka-dry skin. Tumutulong na rin siya mag-exfoliate sa balat natin. Pagkatapos nitong ibabad, gamitan nyo lang ng mga cream, moisturizer. Mini-maintain niya yung lack of moisture. Hindi dry na balat at makinis. Datingan mong mala Korean glass skin. Thanks for watching, guys!